Kan nagiinang ako, hayang pata, ipos, bukadasan, aon mga idustan, aon mga nilikan, aon mga luwaan, aon mga saitan. Sa hayang tangga, ipagisigaw, o jalan tidak ada harapan. Ay, tanda ko na sakot mo yan. Ang kaya siya ko yung makabakpa na kala niya. Ba't na rin kayo mo? Ba't ba't ka mo ba iwan ka itong mas kuya na kung tidak ada harapan? Pamarami mo itong mas chumra ko ba mo? Ay, ikaw na nung pinagayan ka kung ba tidak ada harapan? Ay, naman ba ako yung isa? Nagkailan ba kung tidak ada harapan? May malayo ba ito? Bakit ko naman ako kaso kaya lang ako? May nagkakaw pasabos. Sumawak ako. Pagsakali, ang kanay nawa ko kutubi ang iba. Hindi darang ko ba yung nakuluktaharan? Ay, lain na naman ko ay walo. Nanagkaro ka kami ba sila sa wako? Dati kakatakmat ko ba mong hihinang ko? Mga nahalong na lukaway na kanak na para ulo na hinang ko ito. Kahit na lang pa ako na hinang tanga. Pagkayong ka lang ako. Uy, ikaw lang na mali. Uy, lang mo tayo ikaw. Kung lang kumaki, pang lang ko lihak lahat. Oo, lang lang. Wala, di mo isusuyo. Yak-yak, yak-yak. Ilong niya itadya, lungay na ko na lungay nga sama na nakararong nga mo ng mga plan. Napula sa ito. Sabi ko, ikuhan ito mo ito. Mainig na pa. Sila masama. Kawal sa akin. Ay, mawang-wawang. Makulay. Awang ko. Malayo, ay
na Kulit siya. kay mangusahan ako. May ukaw. Wala. Ba? Wala. Nakalaman ako. Nakapira. Kulit niya, nataputan ako sa Kami sa kita. Itaw na sa ka lang ito. Wala kong pagyahalita. Hindi ba? Ako dapat balat. amo na. Kulit daw suman hadyo. Ito sukan niya, nalulus mo yung kulay sahi. Hiningi sa siya nung dyan. Nung ka, hindi ako sa Jamay Jani, kaya mo siya ni Jani. Pwede mamasika. Ibig masipay kura. Kali na ito yung kura ang marubos. Nalulus kulay. Ayaw mo sigura. Ano mo ko isa? Original ba sa ulang ko yan? Inaon mo yan ulit na. Original ko kuha yan. Nakakaula na sa kamay. Pinakas niya ang Maawang kao kako, ay mahal kao masakusa, pang mahal kao sumuko, lumaak kao magluko, inilat ko nagpakukoy na kao nakakupakoko, siyam kami nagluko, pagtira ko sinanoy nga kao pangakuay pulo.
rin ako si Mami ako ang kwalo. Mabuko naman mag-asawa. Walang tinangon. Pagsukulan ka pupunta raw ang pagsinaran ba? Ang tagnay nito. Huwag maulit siya ni magtagna. Sabang yan siya natagna na may nanamnak. Ito naman. Ano? Kairo bang lugog-lugog? Buwa lutaw. Ano ahirayang? Manok ko! Bakit ka lang? Para niya lang inaimagun. Dapil panupanugun. Dulin makatulog. Ano rin makatulog. Tawag sa pinturan ka. Kalupot puso. Marimati yan, ano? Ano kaino? Kayo, Ibang tungado. Ang ganyan-ganyan na kita. Ano ba sa pagbasa? Huwag yan masagura. Makalata ko na. Gimana? Ako rin yung di mo. Malukay lagi mo ka. Ikaw ka rin yung di mo ka. Mananganan ko juday. Yung kami kong pangulo magkaturas na po. Ang usahan naman. Diyan iyo kainuni. Wasado yung kainuni. Bukan amal dominan minojarias tanah. Abdul Muttalib. Ya Mustafa Sayyidillah, ya Nurulillah, Doa kita biaya sekitar urusan Wakada
Buranis na buranis. Ah, Ano yung request niya? Iladis siniadis ko, may nilamod-lamungay. Hindi na mamulo. Kuridas manot mas lagsakarayaw na na. Ay, ini bisa pilih hati na ubang karubang. Dapat karubang. Ako na, ako na. Ah, kuri ka. Kapag karubang. Alam mo lang kung dahil na marunong. Kaya Masarap na. Alo. Mamintang sa kamulan. Atay ko kao. Insa pagulutan na. Dapat di mo tumadayang napiriting ka ka. Papunuhi ka to. Kamu yan sinda urayang pasari na magto. Katasi mga anak ko, isiupuhan ako. Ay pagsukulan ko, aun na umangan ko. Tingka mo na tutong ko, dungog ka mukha ko, bang kita ay makaro. Tingka na may hiwa mo, tablalisan ang puunsing ay ikaw makiyo. Malimo. Magpakatungol ko no, wala lang awatiyo to isa karayang iunsing inalinga. Iniunsing ka ilupang nakaroon dayang tautsing bumubuhon. Usaw pa indaluhon dayang inusaw wakanaran, di makaon mararan dayang magpakamulamaran. Pagkahagapitun, itiyan si makita dayang iyaka. Panay haliw sa pa, iasat-sat bang bata dayang pagsakali pagkita, iusaw sa ba.
sabon. Yung sinagulol dayang nagtingong baboy subol. Dayang kuliksit makapul. Kailohon yun! Sakit way sa banding dayang tumanggang upang dambi. Kulit pa kulingsing, kapong diyan nakiting, liubangan sinutin. Ibigin na kulinting, limakbas paharing di, nakamatay pa ko. Ilusing kailo, sakit way nahilihok, yak tumbosin halurayang matugas, laing bato na buhayin kayo. Uli man na Ilusing balon, sakit na kasobra na dayang pagkundialina nga. Oros na pakusin ang kabiyaw na bumusin sa nyawa. Anak kamikaw na anong napahiluan sila na. Marayang mumatay. Iyata mo narayang bangkaw matawakan na. Anak mo laot na narayang kiulaot sinanak. Siyusulan sinjana. Nagpagsutin muli na. Sing nagpananap sampai pamahina at juday biada sinang anak. Ngayon sing nagmat Inagilod halantay ang bayan na mapatay ilan siyang lima isi na kabihap. Kabihap buhati bangkaw maya umuli daw nabukot daw baka kanino ay sabnap na malihim tangadlok na balila. Makabing hamuli day panahidan pamura na kauwi dayang day hasanggarin. Ay naon nakari dayang iyak sisi pasitangal dain na tinig pangamuain tukti. Yung patampik hatampik yung dayang pialuan pahusong. Piaja kakajungkong dayang yun sing makahasul di mangis di mangulul. Mahapdos pa maulul di magpasinting pul di ay ito kami mong pangol nakatiksik pa iskul taon sinang kahaul kabatan tiyang tanggung hahap. Ang pamudyang iwan sumul plasmit na high school dito abuli sa tunayang tag na nagkatul-katul. Ang panang pisul-pisul pagkari na maghidyo yun ay sungya na hikumu. Babalik niya kapulong ko na siya kay. Ang panang binigay rayang liyong ko palay, nabis ko ipaklay. Ipaklay nabis ko kay pinihan ko, sa kiman tao yun rayang ang paako na kuto. Taon ko pagkaray, higo ko isa maunoon ako iyang kauna na siyang ulog. Yun sing makabuha, akis din mga baka. Awang panagpahita, bangkaw maya makawalaw na ipabutang pahita, ito hindi bakisto. Yun sing salaw. Kasawa. Isa na naulak kay ang palawag na supply, rayang tapaw iban pinabay. Mga kampong di ba kay makat kita sumulay, biyang tamulimay. Hindi na istamay, ang pangamarya tay hati ko pasunay si Mampay. Ikaw nagkahangat, kamaraw na tatad, dayang ikampong nagtataran. Taon wag lukuningan, dayang nagtataran kamo. Ikata na sa plat dayang abukas nagtataran. Idalisan niya to. Babaguhin ako na yung bukod-tuod sa po.
inangkan siya yang inangkan siya to inangkan diuro kurayang siya to tingwang ko inapan matao yaw na itulaw pajang matalintog yung layang ubusan pa ni Mahok pabandang si Mahok pabandang taon sinagdaragang kumutang siya ko Pagabunduan na o di ba dyan papanamaw ang pait na kasaturayang sampay tao marayaw liya pairasyak daw pagkutago Intao makahal na po na high school apa na sila? Itangangan sila na puto. Kaso kaya yung pang dito. Matyaw na. Oh, tinyo! Tapat lang. Patawad ko May. Ada patay May. Itawa pagpama, memoras. Kuya ba pagpama yan yung kulang mo ito ay wala kang kulang nila yung itawa pagpama ko. Itari ko. Wala pa may mansion. Ako kung baka muna uli si ba? Kau pagyaroon ka. Salamat po. Dalawal ko nakato ko. Di ba piling na rin? Amo sa tumatay mangun. Pinino kami tamapan. Uy, kamunan ka nyo kawakan. Lakit yan, kami yan isang pagpakita ka na. Mapiling ko ni Biala. Amo sa tuwayo ko may nino kamo ni hangay ni kami nino kami pagkakitaan. Dito rasap kami akam. Nasila nyo na kami, dahil na dyan mag-isip pa rin pikilan harong ini. Ako rin kasi bisimi, sabi pa rin kami natangan. Di siya di maroon pikilan ka na, di siya rin siya magpangawa sa magpanakaw. Naka mo na yung bakti, mag-iswit agaran nyo, bang siya ka atawa ko, bang pwede ko, bang mura-murahan na, hati niya magkawan dyan, mot-mot ko ni ikang katan, ulo na eh.
Sukat nyo, hero pa nyo. Yan. Iban mga puwit, hambay na Tomas, ulwak turun, hawla na mo yun. Maraming panarako. Ingkatan, nag-ipatan sapi. Loko, ayaw na kang magpuloy sa pagkat ka mo. Pangaw tayo magkasungit, sabi niyo palaw pa rin patsita o. Ay panarako, kung na mo, putahan ko. Pati niya. Uy, ipot pa kamang ito masa ko sa kung na mo tagsabi, putahan ko. Putang pangit. Uy, nawauli na saan. Pasaran, akan na layak tulog ko, impangit yung nakasun palaw yan si sabi. Yan. Nasaan natablaho, ba't nakasun siya ni sabi karapan pa. Naiwan lang po tayo mauna yung kung may niluwag kong magkaraway, mga patyang ibiyado na ko yung ganda, nagsasapong ako nilitong ibang pagpumas, kukurati na yun. Diayatag sa mga pagit ko mga kiyabaw ang kanilang karaway kang bukod sa mamuha makasungit na maraw palang siguro. Namahuriredo tumok pa na ako sin lapal kasi na sa wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Alaikum malastam. Namag sa pura. Nangyari sa akin nangyari ay bakura ko na kagendo. Pati ko naglako. Magtagsiso yan ikaw ko. Kamu na na o. Alam na ikaw na ni pura. Ano ba? Sa kahalan na musliman daw yan. Amo sa Hindi ang tuway yung pala po mga din. Mga yan. amo na. Oh. Sige ako kandilahan. Ano hindi na ko kanila. Ako siya ang niya. Pari ubor ang bukid. Ano? Ay, wag ko na na si Ay, Bukol. Alas na ba? Ay, wag ko. ay ikaw ba yan? Ako na sa ini. Mamo sa ito yan, nakasuwa ko sinilig na halan pang aung ka. Suma di ba siya? Awon. Pagtahinang na mo tuloy ni. Tak-tak ang suman. Ay, sadya ko si Mimo. Basta ko ako kasal. Ang story ni. Ati niya. Naon pa ko ni tataran. Oh, kakak ko. Dahil nga ito narinig pagpipil niya ini. Yung parang titipusin karuto ay parin daw. Ba't may tata ko mang di? Nahinakan ko nga si Muti Halo ka. Balikan na si Miwa. Ayaw pa. Pagpapaya ba ko si Franka? Kuya ko ano? Bisa ko ito ka pura mapa. Kumiro ka pura. Yan po. May tata ba pura? Ayaw pa wala piyo isa kami ito. Mas amura pa piya ka na. Sibiya ka kahinan na ngayon. Ay, mo ba alam po? Ay, may isa pa ako. Ay, pa. Oh, yan tuwa mo lalo. Kulit ko sa mikay. Kakasawa ka! Mayroon na lang. Ang wala sa kita maksis. Magbilang ba namin? Ay, dito ang Kasi nagsuwaro ako rin kayo mukha ng pati ko naman i-advise ganda. Sabay tata ko. Pagka pangako rin nakakatuan. Kaya diyan ko, hindi kita tako mismo. Natawa na pamilikan. Namu ko nga pilikan. Na, Ba't sa pailuan? naparulod na. Naparulod na na. Pagkalikan na ako kayo. Anong tataw mo pala kakakita? Labas ko. Nagtag kami ni Akada. Kulit ko ako makita. Istorya ako si kakahinang na. Ba't may tata ko? Kakutod na traki pagsisyo. Tawag ko yuloy sakit. Nagtamol kami, bay. Wala mo na kami na magkawag kami minimiskin-miskin. Akaliw na wala ko na. Alaysot pa makupunta lang. Ayan, ano para po ang mga tiyan sa mga kaputa. Nakilil mo rin ko ang ilo. Narengkay mo. Saan yung bigyan mo? Kapatang. Tengkay mo. Nabating nga mo. Suwala na ko. Na. Nauna sa bisay mo rin. Kaya pinaka pa. Parunod na na ha. Ang arman to ha. Yung baba. Hindi bakpang di. Ika na. Kamuran kita ko nung inangasan. Damo-damo na bagtong na yan. Pagtubos ko ni sinuluan milyon. 2 milyon to ha.
Aduh, dah. Iko pa siya to. Alay-alay lang po siya. Alay-alay. Ya! Magkano? Huwag ko nagarali. Alay-alay. Alay-alay. Pag-building din alay. Alay na siya to. Original lang. Kukunin muli ha. Sige bukuan. Lalala. Arak muli. Kita ba ayo na? Hello. Nalak pa na parang Hello. Ano? Hello. Ano wajin? Gano? Ito ah. Ano tao? Ay, wala. Ang sangay ay ang saya
Takaw hipagkati, mairong akot May na. sa ang nanay, ilima, laki na maghikan mo isali, ubos kong anak sabi, ang kahan naman ang kahan, ang kahan kahindi pa, iyaw nga ako makawa naman ang kakalinang isa, ang kahan na walang kahan, alikan ng isa mo, isang isip-isip ko, nang umasumakas mo, alam ko sa pansin, ay, kumanak ako ka, mag-ino-ino, makayarin ako lang yung mga kapitagyan, hindi ka ako Ikaw isa. O hindi na siya tumakapagpalaan. May dari kapagpalaan ka. Namiyaman mo. Namiya? ilang una na ba eh. Yung lang pa'y mga halaan. Mapapay na. Lang ko yan, di ba? Pakpakali mo kayo utat yung. Ano po siya, Maida? Punta siya, lumay kurang pakulan. Pagkulan ng tokto. Ha? Pagkulan ng tokto. No, ilan na lang sa pana. Doon po dapat kamali na. Oo, ilan. Nakakatuan ako na kamana. Yung na siya. Kumuha niya ang iba. Tapos yung sisitaw. Magwala ba? Parang may sabi magwala. Uy, pamasanak siya sa kampalong yung mga lay. Ano ba ito? Ay ha! Oo, ilan. Kumain ito ka? Yan original. Sumsumi na? Dunay rayang, dunay dunay dulay, ilang na ko naman malay, ang dunay dulay, malingkan bang gaway, yak makamatay matay, Ay, bato pa. Marayaw sang bayon, pagkaito bagay ko, parawit at ko, hakan na sang bayon ko, kalapasan ko bagay ko, ikaw kalasahan ko, nangaray na pagitukan, hitayakan, buwan, at kalangan-langan, pangmuring kang liingangan, makapilan iiwan, at tulungan pangyayon, at panulong ng jangan, ikuran ay itulang alay sa pulgapul, katatanang ay itulang kapag niyang pasul, asal pinagaling katangan mahatuling pisara, way pagtuwa-ruwa, nangalira karuwa, naingat na basura, ay parayaw-rayawa, parayawa, pangalay sa ay mubususa, sumanggay duwa kita, magsubli-subli kita, ayaw na tumulda, abusan niya kung pasa ka na itapos yung Sabi ang kamawin siya, ba't siya kamo? ayaw sundan na asa karabang mabutas, masusak kasi budak ang kabangsa, nagsyasinang bata, ayaw na
uwak ko. Kaya kay sa ani ka na ang pagkuhan ni Kaliyong Sara. Bimbang bang bukol sibo kanjang mahirong sarang la malingkat ko dayang magkodimis kuris ko magsaitan mahirong mulalas karabis titiman at kalas magtenikan sikulas kinahabulan ang pagkalas magpalingsang bayon kao sanal pangalin ako ikaisa sinadlaw palahit paruhan ay na ako Sabi lang magkayari. naglangkos na yung panaway niya. Magkasakit yan. Kaya ba mauno ako nakikita na si Kuya? Ano ko naman sa... Ay, hindi lang naman yung mga sa Presin Manakaw. Yan yung anak ko, ang ikanyan pa. Kaya ano sa usa?